Ano ba yan? Woop woop! Oy! Kamusta kayong mga padyak? Kamusta kayong mga paps? Sana maayos lang kayo. And welcome back to our YouTube channel. And for this vlog, unboxing naman tayo. Dahil bumili ako ng bagong Epectus. Bumili ako ng bagong Epectus. Bumili ako bagong gamot. Bumili ako ng bagong Cyclocomputer. So this is Bryton Rider 420. So i-unbox natin siya and ibigay ko sa inyo yung full unboxing experience and initial review and test. So ayun. So ano? Tara! I-unbox na natin to. Woop! Before pala gawin natin to, I just want to say thanks for this wonderful and comfortable Ianhaw X Tapak sandals. This is sponsored by Tapak Outdoors in care of Sir Julius MINGI of Tapak Sandals Distributor in Batangas. So andito na yung Tapak sandals. Sa mga na gusto ng ng sandals na Tapak, na sandals ng Team Apple, na sandals nila Ianhaw. So you may contact Sir Julius Mingi para maka-score din kayo ng ganito. Also, marami ring sandals and outdoor merch ang Tapak Outdoors. So ilalagay ko na lang yung link sa baba para mas ma-view mo sila, nyo sila. Thank you also to Sir Adrian ng Fitstop Active. Bike shop siya located in Tambo, Lipa City. So for giving me this kind of printed image, grabing quality, grabing ganda, more like pang treasure ng mga napuntahan and moments ko on pagpadyak. So thank you very much. Ito, itong dalawa yung binigay niya sa akin. So grabe ang ganda. Isang sa bitukang manok, tapos isa itong medyo nakabaliktad ng konti sa katandala. A4 yung size nito if I'm not mistaken, and sa pricing hindi ko sure, pero affordable siya. Affordable naman siya. So ilalagay ko na lang din yung Facebook page ng Fitstop Active, located in Tambo, Lipa City, sa baba, para ma-visit nyo din. Meron silang bike supplies, tools, bike shop, and also printing ng mga ganitong images. So Sir Adrian, thank you. Sobrang ganda, na-enjoy ko po, and naghahanap ako kung saan ko siya ilalagay kasi para gusto ko sana sa mga susunod na video. So sige, i-unbox na natin to. Matagal ko rin na tong ginugusto na magkaganito kasi maraming benefits na may tutulong sa akin, lalo na sa pagbablog sa videos natin, and mga datas pa rin na nakukuha ko sa pagbibisikleta. Ayan. Saan ba natin? Then ito yung meron sa box. Yung unit, ano pa ba? Manuals. Ito. More manuals. Ayun, ito. Then
Ito, micro USB cable lang siya for charger. Hindi pa siya type C. Pero much better na rin kaysa dun sa old ko, kasi yung old ko is yung bilog na battery. Pero wala namang kaso dun. Para sa akin, mas prefer ko lang yung ganito. Then ayun. Ito yung heart rate sensor ko. Then ito yung default mount na meron sila. Plenty of garters naman siya. Ito, daming garter. Saka ito, cadence sensor. So ayun, ayun yung laman. Sige, buksan natin siya isa-isa. Ito yung cadence. Daming garter. Buti naman. Hindi na mga problema sa garter. Ayun, ang dami. Sa cadence walang to Ito. And ito. Pang cover. Ayan. Okay. Cadence. Tapos ito yung sa heart rate. Patak agad. Ano ba yan? First time ko din magaganito ng buo. So ayan. Ganda siya siguro. Ayan. Look. Ayan. Ayan yung heart rate sensor. Then, ito yung mount. Woo! Daming garter. Yes! Dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 garter siya. Magkakaibang sizes. For your own preference kung saan nyo i-mount. Then, ito. So, yan. So, may nabasa ako na kasya daw to sa Garmin nga ba? Ang alam ko Garmin na mga units, na head units itong mount na to. So sa mga naka-Garmin, nabasa ko lang siya, marami lang ako nabasa. Pero yun nga, personally hindi ko pa na-try. Wala rin akong kaibigang may Garmin pa. Then ito yung pinaka head unit. Hindi ko rin siya alam kung paano pabuhayan, so explore na lang natin siya. Ito, hawakan. Ayan. Tsaka itong cable. Medyo ano lang naman yung cable, parang normal lang. Hindi siya parang hindi naman siya parang sobrang pinagkagastusan. Pero yun nga, it will do the job naman.
So, ayun yung full unboxing video or experience natin dito sa bagong Cyclocomputer natin, which is yung Bryton Rider 420T. Then, for the reviews, full review niyang Cyclocomputer, I'll try to use muna for a couple of thousand kilometers para mas maibigay ko sa inyo yung in-depth na kakayahan niya, usage niya, data analysis niya, and other comfortable and enjoy na experience na meron niyang Bryton Rider 420 na yan. So ayun, dito ko na tinatapos yung video. If may comments and suggestion kayo mga paps, make sure to hit that comment lang. Lahat ng comments nyo dyan, nababasa natin, and as much as possible tinatry natin ma-implement dito sa mga videos natin, and subscribing na rin para kada upload natin ay ma-notify kayo. So ayun, ride and stay safe. Peace.